What's up guys? Live di ay. Live day Wala video. na sa dito. Kasulti. Naami Nami diri sa Asyenda Asyenda. Sequoia. Asyenda Sequoia. Asyenda Sequoia. Pero pa ibaw pinakapunuan yung mangga. Count ka na 1, 2, 3 sa more. Ato si mo sa Backside yun. kamanggahan. Ikuanisyon. Basta more than 10 siya. Basta more than. And Yung muna siya. Ya, dato na ta. Dato nami. Muna yung kaan, kalabaw. Unsay kalabaw, kalabaka. Kalabak. Kalabaka. Ah, Kalabaw, Asan kalabasa. So guys, nandito po kami sa city ng Basta city na wala nang kuan. Cemetery. di Pinamungahan. Oh, andito kami sa city ng Pinamungahan. Medyo maliit lang yung city nila, yung City ng Bapat. Small city, a city. hindi siya matatawag na city kasi 6 lang siya. 5 lang. Yung interval. Oh, ipani among manggahan, mani among kamanggahan ha. Oo. Wow. Aray, Mangga. Mangga. Gamit. Mangga gamit. Dilay ako Kita-kita lang. mangga kayo. Hindi, maasim. Ay maasim ba? Maasim. May tikman. Kasi Walang akala ko soka. manggakos kayo sa akon eh. Manggakos. Ano na-exist na mag-enhance po sa area. Bata pa niya, oh. Nagwapo rin po. Yeah, oh. Kaya laki na unsa niya. Pwede kung sa'yo na siya namatay sa motor.